Good day mga sir. For today's videos, try naman natin ngayon magkabit ng flat seat para sa nmax. So, ito po yung nabili ko pong flat seat sa Ordaneta City kay Fader & Son. Ang tatak po nito is Nathong na napagkakahalaga po ng 3,500. So, try na natin ikabit. Tara! Pero bago yan mga sir, please like and subscribe na for more episodes na ating gagawin dito sa nmax. Yes sir! So, start na po natin tanggalin itong stock seat. 10mm tools. Kung mapapansin nyo guys, meron siyang rubber dito. Kapag kakabit nitong flat seat, kailangan tanggalin, ilagay nito sa flat seat para hindi siya magkukos dito ng tawag dito, gas. Hirap. Ito guys yung difference ng flat seat sa stock. Kabit na natin guys. At basic tips lang para sa mga gustong naging automatic tumaas itong flat seat. Nakikita niyo to. Itong spring na to. Dati nasa yan? Butas. Ito ang butas na to. Tanggalin nyo yan dyan sa butas. Ilagay nyo dito sa labas. Kabilaan po yan. Yung butas na yun. Para mas malakas yung pressure ng spring. Shoutout nga pala kay Boss Pao Fernandez dahil siya po yung naglagay ng ganyan dito. Nagawa niyan pala. Nung kinabit niya yung rear shocks ko dati na gas eye. Binili ko din sa kanya. Yes sir.
Nakita ko sa inyo yung ano, automatic na sinasabi ko. Try natin. Yun. Nadali. Paano masabi? Yun. Yun mga sir, tanggalin na natin tong rubber dito. At ilipat natin dito sa flat seat. Kung napapansin nyo rin guys, may rubber din dito. Pero hindi ko na tatanggalin. Para dun sa mga balak ibenta yung stock seat nila, huwag niyong kakalimutang kunin itong rubber guys para hindi na problema. So yun mga sir, gusto natin kabit tong flat seat at bukan natin buksan ito. Ayun, Oh my God! Wow! Galing ah. So salamat sa mga nanood at please subscribe na para sa susunod nating episode. Susunod na video ay try natin i-review itong mga pesa na napalitan na. Salamat. Yes sir!